Lahat mga kapatid. Kung aklat po na ating babasahin ay matatagpuan po sa aklat ng sulat sa mga taga-Roma. Kabanatang 12, talatang 6 hanggang 8. Romans chapter 12, verses 6 to 8 mga kapatid. Ating pong basahin ang ating mga banal na kasulatan. So we are to use our different gifts in accordance with the grace that God has given us. If our gift is to speak God's message, we should do it according to the faith that we have. If it is to serve, we should serve. If it is to teach, we should teach. If it is to encourage others, we should do so. Whosoever shares with others should do it generously. Whoever has authority should work hard. Whoever shows kindness to others should do it cheerfully. And God bless the reading. Sa umaga pong ito mga kapatid, isang muling biyaya ang ipagkakaloob ko sa inyo na kinapapalooban ng paglago ng iglesia. Ito na po yung pang-apat na biyaya na ating napag-aralan sa loob po ng 4 na buwan. Ito po ang tema ngayong buwan, yung pagkakaloob o pagbabahagi. Meron po isang ama, ang sabi niya sa kanyang anak, halika mo siya tayo sa labas ng ating tahanan. Itong amang ito ay sobrang napakayaman at napakalawak ng kanilang ari-arian. Kaya sabi niya, gusto kong matutunan ng aking anak kung ano ang meron kami at kung ano ang makikita niya pagkatapos ng aming pamamasyal. Sapagkat hindi nakaranas ng kanyang anak ng kahirapan, kaya hindi niya alam kung ano ang pagiging mahirap. So, buong araw niya ipinasyal yung kanyang anak doon sa paligid ng kanilang ari-arian at nakita niya yung kahirapan ng buong paligid. At pagkatapos noon ay umuwi sila ng gabi rin iyon. Gusto mo malaman yung ama kung ano ang reaksyon ng kanyang anak doon sa kanilang paglalakbay. Sabi niya, anak, ano ang naramdaman mo? Ano ang iyong natutunan? Nakita mo ba ang mga mahihirap na tao? Ang sabi ng bata ay, opo ama, kita ko kung ano ang kanilang kalagayan. Ano ang iyong kalagayan? O ano sa iyong kalagayan? Ano ang iyong natutunan mula sa ating paglalakbay? Sabi ng bata, natutunan ko po na marami silang alagang aso, tayo merong isa. Natutunan ko na meron tayong maliit na hardin at sila ay napakalawak ng kanilang ukuran ng buong kapaligiran at ng kanilang ari-arian. Sabi niya meron tayong maliit na pond o stream o isang batis. Meron silang napakalawak na hangganan ng ilog. At sabi niya meron tayong backyard na kung saan ay napapaligiran ito ng mga bakod. At meron silang entire horizon, napakalawak na kanilang ari-arian. Natutunan ko rin na sabi niya meron tayong lampara sa bahay na ito, mga chandelier. Pero meron silang mga bituin at mga araw at mga buwan na nagbibigay buwan sa kanila. At natutunan ko ama na napakahirap pala natin kaya sa mga tao na nasa paligid. Kadalasan mga kapatid, nasa perspective ng tao kung gaano siya kahirap o gaano siya kayaman. We sometimes need to know or to hear that from a little child. Naturuan tayo kung ano ang meron tayo at ano yung mga bagay na ating tinatangkilik. So umaga pong ito mga kapatid, from the earlier sermons na naibigay ko sa inyo sa 3 nagdaang mga aralin na ating po na pag-aralan, isa sa pinakamahalagang regalo, biyaya ng Panginoong Diyos ay itong bagay na ito. Sabi nga nila dito ay mga biyayang dapat meron ang bawat isang Kristiyano. Ang sabi niya, kung ang biyaya ng isang tao ay ang pagbibigay sa mga nangangailangan, dapat ipagkaloob niya ito ng walang pag-iimbot. Let him give generously. Alam niyo po ba, ang bawat biyaya na binigay ng Panginoong Diyos sa atin ay nagkakaloob ito na kung saan ang bawat isa sa atin ay tinuturuan din natin ang ating kapwa Kristiyano kung paano yung pag-uugali na meron ng bawat isa sa atin. Kung meron daw pong tagapagbigay kaloob sa ating kalagitnaan ay
na-encourage ang bawat isa o nahihikaya ang bawat isa na magbigay din kung ano ang ipinagkakaloob ng nakikita niya ibinibigay ng kanyang kapatid. Pero kung isang preacher, sabi niya sa kanyang kongregasyon, alam niyo ba na nagbibigay lamang ako ng $25 tuwing linggo. So hindi ko inaasahan na mas higit pa doon yung ibinibigay ninyo. Sabi niya sa mga kapatid. Kaya naman, nanatiling mahirap yung kanilang kongregasyon. Pero pong ilustrasyon po sa Gawa, Kabanatang 4, 34 hanggang 37, Acts chapter 4, verse 34 to 37, meron isang kilalang lalaki doon. Yung mga Kristiyano doon sa Jerusalem, nung nagsimula ang iglesia ng ating Panginoong Jesucristo, alam niyo ba, hindi naman ipinag-uutos sa atin na tayo ay magbigay. Pero, kailan ba nagsimula ang pagbibigay kaloob? Nagsimula ang pagbibigay kaloob noong nakita ng bawat miyembro ng iglesia ang malaking pangangailangan ng kanyang kapwa Kristiyano. Nung nakita niya na may mga Kristiyano naghihirap, nung nakita niya na mayroong Kristiyano nagugutom, nung nakita niya na may Kristiyano hindi nadadamtan, ay nagbigay ang bawat isa, yun po, sa pangangailangan ng kanyang kapwa kapatid. Sabi nga naman, for from time to time, those who owned lands or households sold them, brought the money from the sales and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone as he had need. Joseph, a Levite from Cyprus, whom the apostles called Barnabas, which means son of encouragement, sold a field he owned and brought the money and put it at the apostles' feet. Dito nakilala si Barnabas o si Bernabe, ang anak ng, sabi nga, panghihikayat or the son of encouragement. Notice mga kapatid, the passage, this passage is saying saan ay yung property, yung kanilang pag-aari mismo, yung kanilang sariling tinatangkilik ng mga lupain na kanilang ipinagkalooban ko. Bakit nga niya ba kailangan ipagbenta, ipagbili yung kanyang ari-arian o yung kanyang sariling lupain? Sa palagay ninyo, bakit nga ba kailangan? Sabi niya rito, hindi dahil sa gusto niyang niya lamang magbigay, kundi gusto niya na makita ng kapatiran o ng bawat isa kung paano ang wastong pagbibigay kaloob. Alam niyo po ba, in 2009, yung mga religious services, may mga percentage, 34% lamang yung nag-donate ng pera para sa mga charity, sa kabuuan ng mga tao sa ibang bansa, sa US. Tapos 26% nito ay nagpo-volunteer sila para sa nung kanilang oras para sa mga organization, sa mga helping organization. Tapos, yung 50%, yung karamihan ng mga tao lang, they help a stranger, yung mga hindi nila kilala. So, according to some survey, mga kapatid, 79% of evangelical Christians, yung mga hindi Catholic or mga hindi talaga member ng tinatawag natin yung malaking body ng churches, 79% nito ang nagbibigay sa charity. 69% ay nagbibigay ng, or 65% ang nag-donate ng items. And then 60% yung nag-volunteer ng kanilang oras. At alam niyo po ba na 1% lamang dito sa mga taong ito ang hindi marunong magbigay kaloob para sa gawain ng Panginoon. Biruin niyo po, doon sa evangelical church, mas malawak yung kanilang pagbibigay kaloob pagdating sa mga bagay na pangangailangan, pagdating sa bagay na ministry, at they place their money sa bagay na katanggap-tanggap sa Panginoong Diyos. My point is this, mga kapatid, God places givers in our means, sa kalagitnaan natin, para ang bawat isa sa atin could be challenged kung hanggang saan ba ang kaya natin ibigay para sa Panginoong Diyos. There are only 7 gifts listed in Romans chapter 12. But this gift implies what is your priority in life? Ito nga ba ang ating nauna sa ating buhay? Ang sabi ko na aklat ng Proverbs or ng Kawikaan in 14:21, 22 verse 9, and 19:17, sabi niya, blessed is he who is kind to the needy. And then in verse 22, chapter 22 verse 9, sabi niya, a generous man will himself be blessed, for he shares his food with the poor. And then in chapter 19, verse 17, he who is kind to the poor lends to the Lord, and he will reward him for what he has done.
Ang pagbibigay kaloob, mga kapatid, ay hindi ito optional. Giving is not an optional for Christians. Bawang isura po sa atin, sabi nga, no? In Proverbs 21:13, if a man shuts his ears to the cry of the poor, he too will cry out and not to be answered. Sabi niya, if you will turn your back to the poor, God will turn His back on you. Kung tayo mismo ay hindi natin kinakalinga yung mga nangailangan. In fact, mga kapatid, naalala niyo si Lazarus at yung mayamang tao. Yung mayamang tao ay napunta sa impyerno at si Lazarus ay napunta sa kanlungan ni Abraham. At sabi niya, Son, remember that in your lifetime you received your good things while Lazarus received bad things. But now, he is comforted here and you are in agony. And also in the parables of the lost sheep, or the parables of the sheep and the goats, yung pinaghiwalay ng Diyos, yung mga tupa at yung mga kambing, sa Matthew chapter 25, 35 to 36. Ang sabi niya, for I was hungry and you gave me something to eat, and I was thirsty and you gave me something to drink. I was a stranger and you invited me in, and I needed clothes and you clothed me. I was sick and you looked after me. I was in prison and you came to visit me. Those are the attitude of the sheep, yung pag-uugali daw ng mga tupa. But those who end up in hell, yung mga kambing, ang sabi niya, bakit, no? For I was hungry, you gave me nothing to eat. Sabi ng Panginoon, I was thirsty and you gave me nothing to drink. I was a stranger and you did not invite me in. I needed clothes and you did not clothe me. And I was sick in prison and you did not look after me. At ang tanong ng mga tao, kailan ka ba, Panginoon, na nagtatanito? Kailan ka ba nagutom? Kailan ka ba nakubadan? Kailan ka ba nakulong? Kailan ka ba nangailangan? Ang sabi nila sa Panginoon. At ang sagot ng Panginoon, kapag ginawa mo ito sa mga mas maliit pa sa iyo, sa mas mga nangailangan, ay ginawa mo na rin ito sa amin. Alam ko, mga kapatid, ayaw natin maging tulad ng mga kambing that we end up doon sa impyerno. Ayaw natin mga kambing ngayon. Pero hindi yung mabubuting bagay ang nagligtas sa atin. Alam mo po ba yun? Hindi yung mga mabubuti nating gawa. Kasi karamihan, kadalasan, ang dahilan ng mga tao, kahit na wala daw siyang pananampalataya, basta gumagawa siya ng mabuti, ay inaakala niya maliligtas siya. Pero alam natin na bilang mga Kristiyano, ay ito yung dapat nating pag-uugali. Kaya tinawag na biyaya, kaya tinawag na regalo sa bawat isa sa atin. Pero ang tanong, ang Diyos, very serious siya sa pagbibigay, kaloob. Mamaya malalaman niyo kung bakit. Kaya ang tanong sa atin, mga kapatid, ay paano ko ito magagawa kung wala naman akong source or sources or resources kung nagagaling yung aking mga income? Alam niyo po ba, ang kadalasang binabanggit sa atin ng banal na kasulatan ay nasusulat din sa aklat ni Isaiah. In Isaiah chapter 58, verse 6 to 11, ito ang sabi niya, for the period of time, is not this the kind of fasting I have chosen? To loose the chains of injustice and untie the cords of the yoke, to set the oppressed free and break every yoke? Is it not to share your food with the hungry and to provide the poor wanderer with shelter? When you see the naked, to clothe him and not to turn away from your own flesh and blood. Then your light will break forth like the dawn, and your healing will quickly appear. Then your righteousness will go before you, and the glory of the Lord will be your rear guard. Then you will call, and the Lord will answer. You will cry for help, and He will say, Here I am. And if you spend yourselves on behalf of the hungry, and satisfy the needs of the oppressed, then your light will rise in the darkness, and your night will become like the noonday. The Lord will guide you always. He will satisfy your needs in the sun's scorched land, and He will strengthen your frame. You will be like a well-watered garden, like spring whose waters never fail. What is God saying here, mga kapatid? Ano ba ang sinasabi ng Diyos dito? Sabi ng Diyos, you need a booster shot. Pagdating sa bagay na ito, sabi niya, try fasting. You see, mga kapatid, the food that we eat, how much that it costs us in a regular basis. How many times do we eat in a day? How many times do we go in fast food chains, restaurants, just to satisfy our hunger?
How much do we spend pagdating sa mga pagkain? Sabi ng Panginoong Diyos, try fasting. Try mo naman na kung 5 beses o 6 na beses kang kumakain sa isang araw. Try naman daw po natin na bawasan yung pagkain natin. And sabi niya, ilagay mo yung iyong pinagkagastahan sa kaban ng Panginoong Diyos o sa pagtulong sa iyong kapwa. Ang sabi ng Diyos sa Isaiah chapter 15, if you love me enough, you need to deny yourself food, and then you invest your money to save from not eating and taking care of the poor. Very cool stuff, mga kapatid, that we can do for others. Kaya ba natin yan? Kaya ba natin kumain ng 2 beses lang sa isang araw? Or tubig lang sa buong araw? Sabi niya, if you do this for me, I'll put your prayers on speed dial. Yun ang sabi ng Panginoon Diyos. You'll get more when you know how to sacrifice even further. Mas marami ka pa daw matatanggap sa Panginoon Diyos. If you have time to spend with the needy and to satisfy the needs of the oppressed, then your light will rise in darkness, and your night will become like the noonday, and the Lord will guide you always. Gusto natin yan, di po ba mga kapatid, na maliwanag ang buhay. No? Gusto natin na lagi tayong masaya. Gusto natin na lagi tayong magaan yung ating pamumuhay. Sabi ng Panginoon, ito lang ang paraan upang maging magaan ang pamumuhay. No? Meron na pong isang bata, no, 10 years old pa siya, isang batang babae, nakapulot siya ng isang wallet. At nung binuklat niya yung wallet, wala itong laman. Tapos sabi niya sa tatay niya, gusto ko pong ibalik yung wallet. Kahit na wala itong laman, gusto ko pong ibalik. Iisip ng bata ay sa pagbabalik niya ng wallet at nakita ng may-ari, meron pa rin siyang reward na matatanggap. Pero alam niyo ba, habang sila ay naglalakbay papunta doon sa bahay ng may-ari, ay natagpuan nila na yung bahay ng may-ari ay mas mahirap pa talaga sa dagat. Talagang isang lumang tahanan na butas yung kanilang mga dingding. Yung pintuan nila ay mayroong thorn screen. Habang dinodoorbell ng tatay yung kanilang tahanan, naglabas ng tatlong $20 yung tatay niya at ipinasok doon sa wallet. Sometimes mga kapatid, subukan nila ba yan? Na magsoli ng wallet na walang laman at ikaw ang naglagay na laman. Naalala ko noon, wala din talaga akong trabaho. Sabi ng isang babae, napulot ko yung wallet mo. Mahalaga yung mga ID mo eh. Tapos wala namang pera, 20 pesos lang. Kaya dinagdagan ko pa masahe mo pa uwi. May mga taong ganyan mga kapatid na nakikita nila ang pangangailangan ng kanilang kapwa para sa mas kagagaan ng buhay. Alam niyo po ba, na ang pag-upagaling ito, this gift mga kapatid, ay ito daw po yun. How do you know that you have this gift? Paano niyo malalaman? O natin malalaman na meron tayo itong biyaya ito. Sabi niya, you are able to see the resources around you, around us. Tapos you invest yourself with this gift. Mas palalawakin pa natin yung ating sarili sa pagbibigay sa loob. At yung high quality daw yung ibibigay natin, hindi yung talagang, di ba kung minsan, nagbibigay tayo sa mga kapatid natin na sila tayo ng bagyo, o kadalasan daw sa mga kapwa natin sa bugal yan. Nakakalungkot naman kung yung mga ibibigay natin yung mga butas na mga paglumaan na o talagang inaamag na doon sa ating mga tahanan. Pero sabi niya, ang tunay daw po nagbibigay ay yung talagang mapapakinabangan pa. High quality pa rin yung kanya ipinagkakaloob. At inaasahan nila, inaasahan ng mga tao ito, na yung kanilang ibinibigay, hindi mo idinadalangin o mga nangangailangan. At syempre, ayaw nilang ipagyabang yung kanilang ipinagkakaloob.
They have concern that their gift might corrupt the recipient. Concern pa rin sila na dapat itong binibigay ko ay talagang mapakinabangan niya, hindi para pagsamantalahan siya. And then they exercise personal thriftiness, yung sinabi nga natin kanina, pagsasakripisyo, pagbibigay na, pagbabawas natin ng ating mga ginagawang bisyo, o yung ating mga habit na talagang magasta o magastos. Use gifts to multiply gifts. Mas pinalalawak pa nga natin yung ating pagbibigay ito. And then you confirm amount with consent. Na pinag-isipan mo talaga yung iyong ibibigay. Hindi lang yung kung ano lang yung ating nanggaling sa ating bulsa o sa ating wallet. Pero meron din po itong kahinaan. Itong mga tao ito na nagbibigay nito. They can tend to hoard resources for themselves. Naalala nyo si Ananias in Sapphira. So they are hoarding. Sabi nila, binigay na nila lahat, pero hindi pala. Pwede naman nila sabihin na binigay namin yung parte. And then they can use their gift to control others. Marami na ito sa church, mga kapatid. Akala natin, yung mga sinusuportahan natin, they are our slaves. Pero yung mga sinusuportahan ng mga kapatid natin, lalo na sa ibang bansa, those are preachers. Pero pangkaraniwan, may mga tinatawag tayong missionary na kung saan pumupunta sa iba't ibang bansa. And then, sa sobrang laki ng kanilang tinatanggap, ay kumukuha sila ng mga tao para gawin yung kanilang sarili trabaho. So, ayan po. They can accidentally force the recipient to higher living standards. Katulad nga po na sinabi yung kanina. Dapat iniisip din natin yung binibigay natin kung talaga bang kailangan niya. O baka naman, ito yung binibigay natin, gusto natin lang mas mapataas yung kanyang antas ng pamumuhay. They can feel guilty about personal assets. Masyado na akong mayaman. Masyado na akong maraming pera. Ano bang dapat kong gawin dito? They tend to reject abuse based on pressure. And then they give sparingly to their own family. So dapat naman po ay balance. Kung ano ang binibigay natin sa mga nangangailangan, yun din ang binibigay natin sa ating sariling mismong pamilya. They can end up giving to projects rather than to people. Mas tinitingnan nila kung paano ba mas papaganda yung kanilang bahay-sambahan o papalawak pa yung kanilang bahay-sambahan kaysa doon sa mga talagang nangangailangan. Sana balance pa rin mga kapatid. Then they can cause people to look to them rather than God. Ako ang nagbigay niyan sa'yo, kaysa magpasalamat tayo sa Diyos. They can wait too long to give to the needy. Kaya nga po, hoarding their resources. Ang sabi ng Panginoon Diyos, if you do these things, itong mga weaknesses na ito, ay hindi ka magliliwanag sa paligid. Pero if you do these things, pinalawak mo itong biyayang ito. Sabi niya, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Giving should be our first priority. Extremely important gift to the church, mga kapatid. How you inspire your brethren na magbigay ng mas higit pa doon sa inaasahan ng Panginoon Diyos. Sabi nga, it's not what you do with $1 million. If $1 million were your lot, it's what you are doing at present with the peso and the coins that you got. Ano bang ginagawa natin doon sa mga mumunting salapi na meron tayo? Sa akin pong pagtatapos, mga kapatid, meron pong isang mag-asawa na napakabata pa ng kanilang pamilya at napakabata pa rin ng church na kanilang pinangangalagaan. Pero isang binata, he decided to enter the ministry. Sabi niya, gusto kong mag-aral sa isang Bible college. Kaya lang itong batang ito, na dahil malayo yung lugar niya doon sa Bible college, kailangan niya ng sasakyan para habang nag-aaral siya ay napapangalagaan niya rin yung church na naitalaga para sa kanya. Ang sabi ng mag-asawa, pero balak naman natin bumili ng bagong sasakyan. Pero yung luma nating sasakyan ay ibigay natin ito sa batang minister na ito. So, pumunta sila sa car dealer. Ang pangalan ng car dealer ay si Mr. Boone. Sabi ng mag-asawa,
naman, bigyan mo kami ng presyo ng Chevy Caprice Classic. And then, habang binibigay nung agent yung papel, napag-isip-isip ng asawa na lalaki, sabi niya ay ibinibigay ba natin ang lahat sa Panginoon kung yun lamang na paglumaan natin ang ibibigay natin doon sa ating sariling minister. Sabi naman ng babae, I agree. No? Baka naman hindi natin ibinibigay lahat. Kaya naman ang sabi nung lalaki doon sa agent, pwede ba huwag mong ipangalan sa amin yan? Ipangalan mo doon sa minister namin. Bigay niya ito, isang bagong sasakyan. Sabi naman ng lalaki, pwede naman natin ayusin yung luma nating sasakyan. Tapos mga kapatid, nung naibigay na nila yung bagong sasakyan, at iniwan nila yung luma nilang Chevy para ipaayos ito. Lumabas yung owner, si Mr. Boone. Sabi niya ganun, ngayon na ako nakarinig ng ganong bagay. A word of, sabi niya ganun, ay bibigyan ko kayo ng bagong Chevy Caprice Classic. Dahil pinabigay niyo yung bago niyong sasakyan. Sa halagang $3,000. Hindi ko sinasabi mga kapatid na you do the same. Naibigay niyo kung ano yung pinakabago ninyo. That you give your own car to your minister. Pero sinasabi ko po dito, I'm not trying to preach that wealth and health is the doctrine here sa atin bilang mga Kristiyano. Ang gusto ko lamang po, ang gusto lamang ng Panginoong Diyos na marinig sa bawat isa sa atin, what is our heart's desire? Ano po talaga ba ang gusto ng ating mga puso? What are we committing to God? And what are we promising to God na ibibigay natin sa Kanya? Gusto ba natin na lagi na lang pag nagbigay tayo, meron din para sa atin? Alam niyo po ba mga kapatid, God calls the people who will give to the needy. And God does this because He wants us to be like Him. Ang sabi ng banal na kasulatan, for God so loved the world that He gave. Good morning.